mga kailaw, kasama ko ngayon si Sir Roland ng Audio Space. Papunta kami ngayon sa bahay niya kasi program po natin yung controller niya, DMX 2024. Ito po siya. Yo mga kailaw, nandito na nga kami sa bahay nila. Inabot po kami ng ulan eh, kaya medyo natagalan po kami. Pasok po tayo. Ayan na po yung controller ng DMX 2024. Ito yung Turkish ng DMX 512. Tapos yan, 2024 kasyang kasya. Ako, lagot, may aso. Dito po kami sa second floor. Ayun po yung mga ilaw na nakasabit. Yan yung XLR. Papunta na po yan dun sa mga parlet. Dito po tayo na pwesto kasi tumutulo po yung tumutulo. Baka matuluan pong controller, masisira po siya. Kailangan po ang assign po niyan D001. Kung walang D001, A001. Tapos magpa plus 24 pa tayo bawat isa, magiging 25. Tapos plus 24, 49. Tapos plus 24 ulit hanggang sa makating po tayo doon sa dulo. Itong 2024 halos pareho naman ang paggamit ito doon sa DMX 240. Medyo mayroon lang po siyang dinagdag na features dito na wala po doon sa DMX 240. Power on na po natin. Ayun. Testing na. Baka nakalimutan mo na to Baka nakalimutan ng gamitin Run edit. Ayun. Pareho pala ng ano yan? Pareho sa LP001. Ayun. Tapos 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Ayan lang po ang gumagana. Bali ano pa lang ang gumagana? 1, 2, 3. Ayun, i-assign po ulit natin ang address ng ibang ilaw kasi hindi pa po siya naka-assign yung address niya. D001. Ayan. Ayan po, naka-address na po natin lahat yung parled. Testing na po natin. Ito, 8 po yan sila. Naka-address na siya sa hanggang 8. Meron naman po akong ginawang tutorial po nito. Testing po natin. 1 master. Slim par po ito Halos hawig po ang controller niya doon sa LP001. Ayan o. Red, green, blue, white, full white. Ang strobe niya ay number 2, automatic speed. Ayun parehong pareho. Ngayon lalagyan na po natin siya ng program. Ito muna, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapos red. Ayan, red. Yung isa ay umilaw, ayusin natin ang wire niya, baka nag-loose siya. A few moments later. Camera niya. Dati magayon na lang pa yan. Wala na tutuwa mo sa mga ilaw. Haraot. Yung mga kailaw, yan yung laro niya Kaya po siya ganyan dahil slim parled po yan. Pero pag nakakabit po yan sa LP001, maganda rin ang palit-palit ng kulay niyan. Yan po mga kailaw, ang chase natin ay 1, 2, 3, 4. So, nilagyan din natin sa 9, 10. Gamitin natin speed.
strobe light, iba-ibang kulay. Meron tayong running lights, antayin lang natin. Ayan, speed natin, tapos pagala natin, tapos speed ulit, pagala natin. Ayan. Yan na po yung laman ng program. Tapos 9. Extending right. Tapos yan. Dito ka na sa plus, negative, red, green,